Regular na pagsasagawa po ng monitoring ang Department o regular na nagsagawa po ng monitoring ang Department of Trade and Industry or DTI Region 1 Enforcement Monitoring Team upang tiyaking mahigpit na nasusunod ng mga establishmento ang fair trade laws. Layunin ng nasabing operasyon na protektahan ang kapakanan ng mga mamimili at masiguro na ang lahat ng mga produkto at serbisyong ibinibenta ay sumusunod sa itinakdang pamantayan na tumiiral sa batas. At kasama rin sa aktibidad ang pagpapalakas ng consumer rights protection, partikular na sa pagtiyak ng tama ang mga presyo, wasto ang labeling at walang mapanlinlang na gawain sa mga tindahan at negosyo. Patuloy ang DTI sa pagpapatupad ng mga ganitong hakbang upang mapanatili ang patas, ligtas at responsableng kalakalan sa buong lalawigan. Lalo na ngayong inaasahan ang pagdagsa ng mga mamimili pagpasok ng Kapaskuhan. IFM News. IFM News. IFM News.